Hindi mo maangat yung kamay mo. Angat mo ng gano'n. Sige, dahan-dahan. Yung kabila. Wala na. Wala nang iangat. Yan ang pinakatodo. Masakit. Hanggang ganyan na lang. Masakit na yan. Pero yung kabila, okay. Alin ang pinakamasakit mo dyan? Hindi. Ituro ng kamay mo. Yung kaliwitin mo. Ituro mo. Ilapit mo. Yan, yan. Tapos ano pa? Ano yung bakit ganyan mata mo? Hindi ka Hindi po ako makatulog kagabi. Iyak lang po ako na iyak kasi po sobra po yung sakit. Yung alin? Nang kilikili ko po, yung bukol po sa kilikili. Kailan yung bukol mo sa kilikili? Kailan lang yan tumubo? Nung ano po, nakaraan po, una po, Makati lang po siya, tapos kinamot ko po. Kaso po, nung mga lagpas po ng 2 araw, lumalaki po siya, tapos yun po. Sabi po nila, tigsa daw po. Basta nagtapon ka lang ng basura, Opo. tapos hindi ka na... Pero walang injury itong kamay mong ganyan. Hindi lang makaangat. O sa bukol o sa ano lang, sa sugat mo. Doon lang po sa may tigsa. Sa pigsa. Opo. Yan lang ang pinakamasakit sa'yo. Opo. Hindi. Diyan ka muna. Nalalakad mo na yung kamay mo. Opo. Ay, nalalakad. Didikit mo na sa dito mo. Naangat mo na. Yung mukha mo, nagbago na yung mukha ng anak nyo. Hindi ka tulad kanina. Para siyang maputlang nakala mo nagsuka tay. Okay na, pakiramdam mo, hindi ka na nailo. Naangat mo nga, angat mo ang kamay mo. Anong pinagbago? Kanina po, sobra pong sakit ng pag dito pa lang po, ang sakit na sobra. O ngayon, na-strip mo na. Tapos akala ko, yung kamay mo kanina, bengkong. Akala ko, nabalian ka. Yung pala. Gawa yan ng mga elemento kasi nagtapon ka ng basura. Hindi ka nagpasintabi. Gusto ko sana kausapin, kaso ang laki, sabi mo, malaki bukol mo sa kilikili at hindi mo magalaw at yung mukha mo kanina, halos hindi mapinta ng papel, nakala mo hindi masulat na diretso. Kaya ginawa ko na lang, ang taktikang ginawa ko sa iyo, pinalinis na lang pa ng Kristo. May ang bukol mo sa kilikili, kaninang malaki yan, at hindi mo madikit yung dito mo, biglang lilit yan. Bukas wala na yan. Susunod hanggang 3 araw hanggang lumit na lang yan na magiging normal na. Okay na pakiramdam mo? Hindi naman, yung kanina yung mata mo, kaya alam ko may sanib ka. Kaya sabi ko hindi ubra tawas. Yung mata mo sa puti, pulang-pula. Hindi ko alam kung anong klaseng elemento yon, kung engkanto ba yon, duwending pula ba yon, o duwending itim ba yon, o laman lupa yon. Gusto ko sana kausapin, kasi yung anak nyo, hindi ko naman makausap kasi hirap na siya sa sakit niya. Umiiyak na. Hindi mo mapinta mo ka. Para kang nalugi na natalo ka sa loto. Ngayon, nakakangiti ka na. Ha? Opo. Salamat ka sa Diyos dito. Iano ka na lang, panalangin. Tapos na yan.